Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Noel. Taong 1971, Iriron, Occidental Mindoro. Maraming taong nakakakilala kay Noel sa lugar ng Iriran. Lahat na ata ng kababaryo niya, kilala siya bilang isang bantog na manggagamot. Subalit ang kanyang serbisyo nakadepende sa tao. Kapag naramdaman niyang hindi ka karapat-dapat tulungan, wala kang makukuhang tulong dito. Kahit ibigay mo pa ang lahat ng kayamanan mo. Dahil sa ganun niyang pag-uugali, kaya na may limitado lamang ang mga taong natutulungan niya. Gayunpaman, hindi ito naging basihan ng karamihan para siya ay kagalitan. Ayon sa iilan, nag-iingat lamang itong si Noel, habang ang iba naman naniniwalang limitado lamang ang kanyang kakayahan. Dagdag pa ng mga ito na ang kanyang pamamaraan ng pag-iisip ay taliwas sa paniniwala ng karamihang manggagamot. Yung iba kasi walang pakialam kahit masamang taong kanilang tinutulungan. Ang mahalaga para sa kanila, magawa ang tungkulin bilang isang albularyo. Ngunit sa panig naman ni Noel, hindi lahat ng tao karapat-dapat tulungan. Nakadepende ito kung ang isang tao bang humihingi ng tulong ay merong nagawang kasalanan na hindi na maaaring mapatawad pa, kagaya ng pagpatay, pagsasamantala at iba pang mabibigat na kasalanan. Pagtatapat pa niya na sa buong buhay niyang panggagamot, dadalawang tao pa lamang ang kanyang tinalikuran. Kahit hindi sabihin ng mga ito, makikita niya sa mga mata ng taong yon ang mga kasalanan nitong pilit na tinatakasan. Sa paglipas pa ng mga taon, namuhay bilang isang normal na magsasaka itong si Noel. Dahil sa ganun niyang gawain, maraming tao ang napalapit sa kanya. Tuwing sumasapit ang araw ng trabaho, halos lahat ng magsasaka gusto siyang makasama. Maliban kasi sa palagi siyang maraming baong kwento, nawiwili rin ng mga ito sa kanya, gawa ng sa kanilang lahat, siya ang pinakamatanda. Minsan, yun na rin ang nagiging pamamaraan ng mga ito para makahingi ng tulong at gamot sa kanya. Hindi naman niya yun kayang talikuran, gawa ng kahit papaano, meron na silang pinagsamahan ng mga ito. Sa halos ilang dekadang panggagamot ni Noel, hindi naman maiwasang magtanong ng iilan sa kanyang mga napagsilbihan. Yung mga binibigay niya kasing garapon na merong gamot, dadalawang sangkap lamang ang laman. Yung isa puno ng langis, at yung isa naman, kahoy ng tagupaypay. Marami man ang nagtataka sa mga lunas na ibinibigay niya, pero lahat yon, nasubukan na kung gaano ito kabisa. Ang palaging paalala noon ni Noel sa mga ito, wala sa lunas ang kakayahan nitong manggamot. Dahil sa kanyang mga naging testamento, maraming mga albularyo ang sumubok na alamin ang kanyang lihim. Subalit lahat ng yon, walang nakitang kakaiba sa lunas na ibinibigay niya. Magmula noon, naging palaisipan na para sa mga kapwa niya albularyo kung ano ang kanyang sikreto. Sa pagsapit ng taong ito, 2 linggo na lamang bago pumasok ang buwan ng Mayo, merong nakilala si Noel na isang binatilyong nagngangalang Ipang. Hindi yun tubo sa lugar at napadpad lamang ito para humingi ng tulong sa kanya. Baldado na ang binata at ang tanging na igagalaw na lamang nito ay ang kanyang bibig. Sa hirap ng buhay ng kanyang mga magulang, na isang lana nito ang lahat-lahat ng kanilang pagmamay-ari. Wala rin kasi yung ibang nais, kundi gumaling lamang ang nag-iisa nilang anak. Pagtatapat pa ng mga magulang ni Ipang sa kanya, maraming lugar na silang pinuntahan para humingi ng tulong.
Subalit lahat ng taong kanilang nilapitan, bigong mapagaling ang karamdaman ng kanilang anak. Nang marinig naman ni Noel ang testamento ng ama nito, walang pagdadalawang isip naman niyang tinulungan ang binatilyo. Para sa kanya, dapat lamang natulungan ng binata buhat sa sakripisyong ibinigay dito ng kanyang mga magulang. Labis din kasing naaantig ang matanda sa mga kwento nito, kaya naman nangako yun sa kanilang tutulong para mapagaling na siya ng tuluyan. Matapos naman yung marinig ng mga magulang ni Ipang, labis naman nila itong ipinagpasalamat. Noon ding mismong araw na yon, sumama na sila sa matanda para doon muna manirahan pansamantala. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang pagkukwentuhan ni Noel at ng tatay ni Ipang. Sa kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman ang hirap ng buhay na pinagdaanan ng mga ito, makapunta lamang sa Iriron. Pagtatapat pa sa kanya ng ama ng binata, na sa puntong yon, wala na silang ari-ari ang maituturing na sa kanila. Ultimo kasi yung maliliit nilang sakahan na ibenta na. Yung bahay nila nakasangla na rin, buhat lamang sa pagpapagamot ng kanilang anak. Nang marinig naman ni Noel ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Ganyan talaga ang buhay. Pero wag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, ginawa mong lahat para mailigtas ang iyong anak. Hanga ko sa mga katulad mong ama na kayang isakripisyo ang lahat-lahat para sa anak. Wala man kayong pagmamay-ari sa ngayon, natitiyak ko meron kayong pagmamay-ari sa kabilang buhay." Nang marinig naman yon ng ama ni Ipang, halos wala naman yung maisagot kay Noel. Kalahating oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang bahay ng matanda sa gilid ng palayan. Simple lang ang kubong tinitirhan ni Noel. Kapag umuulan may tulo ang bubong. Tapos kapag gabi naman, nakakapasok doon ang liwanag ng buwan. Pero para sa kanya, hindi na yon basihan para masabing komportable siya sa kanyang tirahan. Mas pipili niya pa kasing manirahan sa isang maliit na barong-barong na merong kapayapaan kesa naman tumira sa palasyo na pinagtitirhan ng mga kwago. Sa pagpasok naman nila sa loob ng kanyang tahanan, agad naman niyang itinuro ang isang maliit na silid na siya namang pagtutuluyan ng pamilya ni Ipang. Ayon kay Noel na maaaring aabuti ng buwan ng kanyang paggamot buhat sa pinsalang natamo ng anak nito. Dagdag pa niya na marami ang gumambala sa batang yon base sa mga pantal na nasa katawan nito at sa mga sugat nitong naghilom. Malakas din ang kanyang kutob na paulit-ulit yung pinagpistahan ng mga aswang, ganon din ng mga mambabarang. Mariin ding inilahad ni Noel na sa paglalakbay ng pamilya ni Ipang patungo sa baryo nila, sinundan pa yon ng mga nilalang na kasalukuyang gumagambala rito. Dahil sa mga nalaman niya, napangiti lang naman siya habang iniisip kung ano ang kanyang gagawin sa mga nilalang na yon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, wala naman siyang ibang ginawa kundi painumin itong si Ipang ng tubig na binabaran ng kahoy ng tagupaypay. Inabisuhan niya rin yung matulog ng maaga nang sa gayoy mabawi ang nawalang lakas nito buhat sa kanilang naging paglalakbay. Matapos naman niya yung mailahad, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang sundang sabay labas ng kanyang kubo. Tuwing gabi kasi, nakasanayan na ni Noel ang tumambay sa labas para magmasid habang nananabako. Yun kasi ang nagsisilbi niyang pampaantok, gawa ng kapag pinilit niya kaagad na matulog, hindi siya dinadalaw ng puyat. Nang masipat naman yon ng ama ni Ipang, dali-dali naman yung sumunod sa kanya para makipag-usap.
Hindi naman niya yun pinansin, lalo pat kahit papaano, hangad niya ring magkaroon ng kasama habang tumatambay siya. Sa pagupo naman nila sa mga silyang nasa labas, masaya naman nilang pinagmasdan ang ganda ng kapaligiran. Ilang minuto pa noon ang lumipas, bahagya namang nabaling ang kanyang paningin sa ama ng kanyang pasyente matapos niya yung masipat na dumukot ng isang alak sa bulsa nito. Paglapag naman ito sa mesa, napangisi lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, Nabili ko yan kanina sa baryo. Sabi nila mahilig kang uminom, kaya nagtabi na ako ng isa. Nga naman, mas masarap ang kwentuhan kapag nalalasing. Nang marinig naman ni Noel ang sinabi nito, agad naman niya yung binuksan habang sumasagot doon ng, Tama ka. Ay, sandali lang. Kukuha lang ako ng baso. Matapos naman yung marinig ng ama ni Ipang, tumangulang naman ito, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Pagkaraan pa ng kalahating oras, unti-unti nang tumatama sa katawan nila ang bisa ng alak. Yung ama noon ni Ipang, panay na ang pagngisi kahit wala namang nakakatawa sa kwento ni Noel. Maya-maya pa, nang akmang papaubos na ang kanilang alak, bahagya naman sila noong napatahimik matapos nilang makarinig ng isang kakaibang huni. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman niya yung inabisuhan na pumasok na sa loob ng kubo niya para magtago. Dagdag pa ni Noel na ang mga nilalang na yon ang maaaring sanhi ng karamdaman ng kanyang anak. Matapos naman yung marinig ng tatay ni Ipang, nagmamadali naman yung pumasok sa loob ng silid. Hindi naglaon, nang si Noel na lamang ang natira sa labas, mahinahon naman niyang hinanap ang mga nilalang na nagpaparamdam. Nang mapagtanto naman niyang napakalayo na ng mga ito, dali-dali naman siyang lumabas ng kanyang tahanan para simula ng paghahanap sa mga nilalang. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, wala naman siyang ibang nakita kundi ang tagapagmasid ng mga aswang. Nasawangi siya ng mga insekto na pasimpleng dumadapo sa mga dahon na malapit sa kanya. Di naman niya yun ginalaw, lalo pat alam niya sa kanyang sarili, wala naman yung magagawa sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, napilitan ng umihip ng mga buhay na salita itong si Noel. Kung saan niya napapansin ang malakas na ihip ng hangin, doon niya ipinapasabay ang kanyang mga usal. Maya-maya pa, napangiti na lamang siya matapos niyang marinig ang sigaw ng isang aswang. Pagbagsak nito sa lupa, dali-dali naman niya yung pinuntahan kung saan hindi naglaon, tumambad sa kanya ang isang aswang na pilit kumakawala sa tigalpong ibinato niya. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla naman yung umangil at kasabay nito ang galit na galit nitong pagwika ng, Pag nakawala ko rito, ako mismo ang papatay sa'yo. Matapos naman itong makapagsalita, bigla namang lumapag sa tabi nito ang 5 pa nitong kasama. Nang masipat naman yun ni Noel, nakangisi naman siyang sumagot sa nilalang na yun ang, Pagsisisihan niyong pumunta pa kayo rito. Nang marinig naman yon ng mga aswang, walang habas naman siya nitong sinunggaban, subalit kahit anong gawin ng mga nilalang na yon, wala itong kakayahan para malapatan siya ng matinding pinsala sa katawan. Sa mga sandaling bumabaon sa kanyang balat ang mga matatalas nitong kuko, kusang naghihilom ang lahat ng sugat na kanyang natatamo. Nang mapagtanto naman yon ng mga aswang, bahagya naman yung naantala, gawa ng unti-unti na nilang napapansin na ang lahat ng mga ginagawa nila ay walang silbi para sa matanda.
Hindi naglaon nang magkaroon na sila ng katamtamang distansya mula sa kinaroroonan ni Noel. Laking gulat na lamang ng mga nilalang na yon matapos nilang masipat ang dahan-dahang pagbuka ng malalapad nitong puting pakpak. Sa isang iglap, nabalot naman ng liwanag ang buong paligid na siya namang ikinagulat ng mga nilalang na yon. Habang tinatakpan nila ang kanilang mga mata, hindi na nila napansin ang pagbabalik sa normal ng mga anyo nila. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo humina na ang liwanag na nanggagaling sa pakpak ni Noel, doon na tuluyang napansin ng mga ito na nakapagpalit na pala sila ng anyo nang hindi nila namamalayan. Matapos naman nila itong mapansin, kanya-kanya naman silang kumuha ng mga dahon para pantakip sa kanilang mga kasarian. Sa pagbalik naman nila sa harapan ni Noel, pinilit nilang magpalit anyo, subalit hindi nila yon magawa-gawa. Dahil dito, takang-taka naman ang mga ito, gawa ng pakiramdam nila, tumatraydor sa kanila ang mga bertud na kanilang pagmamay-ari. Maya-maya pa, si Noel na mismo ang naglahad ukol sa mga bagay na kinakailangan nilang malaman. Ayon sa kanya, ng espiritual na pakpak na inilagay niya sa kanyang likod, nagsisilbing selyo ng lahat ng bertud ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kapag kaharap siya ng mga ito, isang pangkaraniwang bato lamang ang pinagmumulan ng kanilang kapangyarihan. Dagdag pa ni Noel na, ni minsan, wala siyang kalaban na nasa anyo ng pagiging isang aswang sa oras na inilabas na niya ang pakpak ng mga arkanghel. Dahil sa kanyang mga sinabi, halos hindi naman makapaniwala ang mga nilalang na nakarinig nito. Gayunpaman, kahit ilang beses nilang sinubukang makapagpalit anyo, nanatili pa rin itong walang bisa. Nang hindi na maatim ng mga nilalang ang kanilang kahihiyan, nagpumilit itong sumugod sa kanya kahit nasa kaanyuan ng pagiging isang pangkaraniwang tao. Pagsilay naman doon ni Noel, sa isang kumpas ng kanyang kamay, umahon mula sa lupang kinatatayuan niya ang isang kapreng nananabako gamit ang ugat ng puno. Hindi ko kayang pumatay ng mga katulad niyong may anyong tao. Pero itong kaibigan ko rito, papaslangin kayo nito ng walang awa. Ihanda ninyong sarili ninyo. Wika ni Noel sa mga nilalang. Matapos naman niyang makapagsalita, mabilis namang sumugod ang kapre, bit-bit ang isang tipak ng puno na tila bang nagsisilbi nitong pamalo. Paghampas nito sa isa sa mga aswang, agad naman yung tumilapon kung saan pagbagsak nito sa lupa, agad naman niya yung nasipat na wala ng buhay. Dahil sa pangyayari, mabilis namang nagsipulasan ang mga aswang, subalit kahit saan mang lugar sila tumungo, patuloy pa rin sila nitong nasusundan. Nang mapagtanto naman ng mga aswang na hindi na nila ito kayang takasan, nagpasya silang labanan nito gamit ang kanilang mga pisikal na lakas. Ayon sa mga nilalang, na kahit natanggalan na sila ng kakayahan na makapagpalit ng anyo, magagawa pa rin nilang paslangin ang nilalang na yon. Hindi naglaon nang magkaisa na silang 5, buong tapang naman nilang sinugod ang kapre. Nakipagbuno sila rito nang halos humigit sa kalahating oras na siya namang ikinamatay ng 3 sa kanila. Pagsilay naman ni Noel na dadalawa na lamang ang mga ito, agad naman niyang inabisuhan ng kapre na patayin ng isa at hulihin naman ang matitira. Matapos naman itong marinig ang kanyang utos, buong puwersa naman itong pinaghahampas ang isa sa mga nilalang na siyang naging sanhi ng mabilis nitong pagkamatay. Maya-maya pa, nang maunawaan naman ng natitirang aswang na wala na siyang magagawa, nagdesisyon na yung lumuhod sa harapan mismo ni Noel. Umiiyak din ito at sa estado ng nilalang na yon,
parang ayaw pa nitong mamatay. Pagsilay naman ng kapre sa ginawa ng aswang, mahigpit naman niya yung hinawakan para dalhin sa matanda. Sa pagdating naman ito sa kanyang harapan, sapilitan naman itong ipinagpatira pa ang nilalang upang masigurong wala na yung gagawing hindi kaaya-aya. Huwag kang mag-alala, bubuhayin kita. Pero ipangako mo, papupuntahin mo rito ang iba pang sangkot sa pagkabalda ng batang aking ginamot. Upang pagkatiwalaan kita, kukunin ko ang kaluluwa mo. Ibabalik ko ito sa iyo sa oras na nagawa mo na ang ipinapagawa ko. Wika ni Noel sa nilalang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, pilit naman yung sumagot sa kanya ng, Mga kadugo ko ang tinutukoy mo. Pero paano ko sila mapapasunod? Kayong di hamak na mas malalakas sila sa pamilya namin. Papatayin lang ako ng mga yon ng walang kahirap-hirap. Bahala ka na kung ano ang gagawin mo. Basta yan ang utos ko. Bibigyan kita ng 3 araw. sagot naman dito ni Noel. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman niyang pinaalis ang nilalang. Sa pagkawala noon ng kanyang pakpak, agad din namang nagpalit anyo ang nilalang na yon. Hindi naglaon, mabilis na yung kumaripas ng takbo hanggang sa tuluyan na yung maglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti na ni Noel na bumalik sa kanyang pamamahay. Kinabukasan, nagpatuloy ang kanilang gamutan na parabang walang nangyari. Upang hindi matakot ang pamilya ni Ipang, hanggat maaari, hindi niya inilahad sa mga ito na nagawa na niyang makainkwentro ang mga demonyong gumagambala rito. Sa pagsapit pa ng sumunod na araw, kahit papaano nagagawa na niyang matulungan ang binatilyo. Labis naman yung ikinatuwa ng mga magulang nito, lalo na't pansin na pansin nila ang pagbabagong nagagawa ng kanilang anak. Pagtungtong naman ng gabi noong mismong araw na yon, mariin namang inabisuhan ni Noel ang mga magulang nito na hanggat maaari, iwasan na muna nilang lumabas ng 10 oras. Dagdag pa niya na, maliban sa mga nilalang na pagala-gala tuwing gabi, iniiwas niya rin yon sa mga markang maaari nitong makuha. Nang marinig naman ng ama ni Ipang ang kanyang sinabi, agad naman yung sumunod ng walang pagdadalawang isip. Para sa kanila, kinakailangan nilang sundin ang lahat ng abiso nito. Gawa ng para din naman yon sa kanilang ikabubuti. Makalipas pa ang ilang oras, kasalukuyan nang nagpapahinga ang pamilya ni Ipang. Si Noel naman noon, payapang nakaupo sa labas ng kanyang kubo, maiging naghihintay sa pagbalik ng aswang na kanyang inutusan. Maya-maya pa, bigla naman siya noong napatayo matapos niya yung masipat na naglalakad sa palayan kasama ang 3 matanda na binabalot ng napakasamang presensya. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman niyang hinawakan ang sundang na nasa gilid ng kanyang silya. Paglabas naman niya sa kanyang tahanan, kampante naman niya yung hinarap na parabang hindi man lang nakakaramdam ng takot. Sa kanyang paglalakad, unti-unti naman niyang napapansin ang tila bang pagdami ng mga insekto sa buong paligid. Hindi naman siya noon gaanong nagtataka, gawa ng purong mga mambabarang ang kaharap niya. Hindi naglaon, nang ilang metro na lamang ang layo ni Noel sa mga nilalang na yan, doon bumungad sa kanya ang mga kakaiba nitong mga bertud na nakabalot sa mga katawan nila. Kung titingnan, masasabi mo talagang makapangyarihan ang mga nilalang na yan, buhat sa kanilang mga karga. Subalit sa kabila ng kanyang mga nakita, nanatili namang malakas ang kanyang kumpiyansa na paglalaroan niya lamang ang mga ito. Maya-maya pa,
Pagsilay naman niya sa isang mambabarang na kumumpas ng kamay, agad naman niyang pinakiramdaman ng lahat ng direksyon mula sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa kanyang tabi na meron doong lumilipad na mga insekto, agad naman niyang ipinagsawalang bisa ang abilidad nito. Hindi pa man sa kanya nakakalapit ang mga insektong yon, laking gulat na lamang ng mga mambabarang nang mapansin itong tuluyan na siyang nawala ng kontrol sa kanyang mga alaga. Dahil sa pangyayari, napangisi lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, Totoo pala ang sinasabi ng talampasang ito. Mahirap kang ang kalaban. Pero alam ko, meron niyang kahinaan. Kapag malakas ang karga ko kesa sa'yo, hinding-hindi mo ito kayang mapigilan. Nang marinig naman ni Noel ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang nananatiling walang imik. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na niya dinukot ang isang garapong pinagkukulungan ng kaluluwa ng aswang na kanyang inutusan. Alinsunod sa kanilang kasunduan, agad naman niya yung ibinato rito, pagpapakita ng kanyang katapatan sa kanyang mga salita. Matapos naman niya yung gawin, muli niya yung inabisuhan na nakadepende na lamang ito kung pipiliin pa nitong makipaglaban. Subalit, nang marinig naman yon ng aswang, walang pagdadalawang isip naman yung kumaripas ng takbo papalayo sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, napangiti lang naman siya habang nagwiwika sa kanyang isipan ng, Napakatalino ng pasya mo. Matapos naman niya yung masambit, doon na niya inilabas ang kanyang espiritual na pakpak ng mga arkanghel. Pagsilay naman ng mga mangkukulam sa kanyang ginawa, agad naman yung binalot ng takot, gawa ng ramdam na ramdam nila ang pagkalas ng kanilang mga karga. Hindi naglaon, pagbangon naman ng kapre mula sa kailaliman ng lupa, mabilis naman itong inatake ang mga ito hanggang sa tuluyan niya na yung malipol. Magmula noon, wala nang dumayo sa lugar nila. Naituon na rin ni Noel ang kanyang wisyo sa paggamot kay Ipang. Buwan pa ang lumipas, naging matagumpay naman ang lahat ng kanyang ginawa. Bago yun umalis sa kanyang tahanan, binigyan niya yon ng langis na merong nakababad na kahoy ng tagupaypay. Ayon sa kanya, na bukod sa swerte, mailalayo rin sila nito sa mga taong may masasamang bahid ng presensya sa katawan. Dagdag pa niya na, hanggat maaari, umiwas sila sa mga taong hindi nila kakilala sa kadahilan ng wala silang kaide-ideya kung ano ang kayang gawin ito sa kanila. Dekada pa ang lumipas, nagpatuloy ang panggagamot ni Noel sa kanilang lugar. Marami na rin ang nabahagian ng gamot na kanyang ginagamit na meron lamang 2 sangkap na langis at kahoy ng tagupaypay. Gayunpaman, pipiling tao lamang ang nakakaalam kung gaano talaga kalakas ang tinataglay ni Noel na espiritual na pakpak ng mga arkanghel. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe to, nakakakilabot tong kwento na to, no? Kasi isipin ninyo espiritu ng mga pakpak ng mga arkanghel. So hindi lang isang arkanghel ang binabanggit natin dito. Marami to. 'Di ba kaya pala tuwing kinukumpas niya yung pakpak niya o parang pinapalapad niya yung pakpak niya, lahat ng nasasakupan ng pakpak na yon, mawawala ng bisa yung karga lalo na kapag nasa kaliwa ka. Pero may nakita akong butas. Ang sabi ng mangkukulam, na once na mas malakas yung karga mo sa tinatangan neto ni Noel, hindi yun kakalas. So ibig sabihin, may mga nilalang pa rin na kayang pumalag kay Noel. Pero syempre dahil tuso, matalino, itong si Noel, alam naman natin na walang makakatalo dyan. Kasi once na makontra yung pakpak ng arkanghel niya, alam ko meron pa yung backup.
Sayang lang talaga hindi naging series. Siguro kung series to, marami pang ibabahagi sa atin to si Kanuel. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.